taste this na. Pag humana na mga kadiutay, nagtak-ang di siya para si Kwati ay na manayahang morning ko and drink. Si tableya. Wala man to iyahang favorite na tableya na stock. O iyahang favorite na kaha ng mga kadiutay. Mag-isa o palidza. Sa binulanon, palidza na mga kadiutay. Sa sinibuano, palya. Una, mga kadiutay. Ya, tanaw yung luwag, yung luwag. Soroy man isa. Parang palitan eh, 150. 150. Init na itong butang mantika. pila man ka scoop mantika? 1 tablespoon. Oh, no, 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 no. Karaan ako siya ako. Ito bumba. Lumot na siya. Ito nabilin eh. Ito nabilin ko. Next lang. Next o'clock.
Tulad, tabog islog. Pila ka bukos na. Kidig duha, kidig isa. Duhaan lang to. Snack na. Mix. Luto na. Timplahi o. Kita mo sa sekreto ron. Timpla. Mixin na. Ito na. Nanay sila. Magic sarap. Great. Gamay na lang mo ng hikdang. Kana ra kay. Wala na asin. Dahil ito ay kasi buong Tinabog. Isang gamay. Parang pa pulong sa edad. Yummy. Isang gamay lang kayo. Kaya sila na. Pinch of salt. Rock salt. Yan. Mix of rock. Ito. Gamay kayo no. Yay. Ibutang na siya sa serving plate. Luto na. Transfer ito. Init? Init to. Here. What happened to your hair? Pabukan siya o init. Kuan na niya ang sikwatihon 2 cups of water. Buka na. Boil na. Ay, boil na diyan. And then, what will you do? Two pieces of papaya. 3 pieces. 2 types of big and small. Meron ka. Put the sugar. White sugar kay wala Wala available brown sugar. Hirot. tira na sa. It's good for 2